Uy, lang. Lagi, kaon sa dali. Oh, kain. Ani gug miswa gute. Asay gusto. So, ayun mga ka-life. Maliligo na naman kami sa ilog. So ngayon maliligo kami sa ilog. Ganito sa bukid. Sa ilog lang madalas. May mga pools naman dito. May mga pools dito, marami yung ilog dito kasi sa taas nito mga pools. Kaso pag mahirap, ilog lang, sapat na. So ngayon maliligo kami. Andyan yung mga kasamahan ko sa likod. Ayan, oh. Mga naligyan ako sa kami. Laka ka mo oh. Pabiyak ka mo. Narabay hat. Narabay paipon dira. Tanawa, gadungan mo tanan. Yan yung mga kasamahan ko. Yan. Operasyon ilog to. Ligo ang mga kandingon. Ligo mga kandingon sa Suba. Kandingon nga may pagkabakahon. Sure na ha? Ang gusto. Hala, nagising. Uy, kuha ba? Ay, gawin na lang. Isa mo yung awin na sa ubos no. Kuan kay. Wait bro. Ayaw ko kuratin niyo. Lukay ko. Kana ko eh. Mama. Luka na ko. Ay. Ne, hawid. Laki na si Mimi. Hulog na ron. Sini, tagak na gyud. Nami, salam lang ni. Ayan na. Paglantaw si mong gikunan. Lantas ni. Hoy. Dito. Dagan. Pagingsing lang yan. Wala pa kay mabali ano kay sugnon na to ito. Uy lagi. Ay bata mo. Ingon si. Ang tuba, ayaw ganun tawag kaya bo. Kuya boy, buwi nga. Sunod ba mo to sa pulayo na puti baklayan mas doon pa ni baklayan daw. Kapila na ni tatay na to. Kapak. Last na lang. Sige, mamikita do. Kita. Ganito lang talaga madalas sa bukid. Pag may vacant time, maliligo sa ilog. Lalo na ngayon, may birthday. May birthday kasi kahapon. So, ngayon, maliligo na naman kami sa ilog. Yan mga kasama ko. Yan. Yung ilog dito mga ka-life, sa taas nito, mga pools kasi ito. Maraming pools dyan sa taas. Kasi sagana to sa tubig dito sa lugar namin. Ay maraming pools. Kaya itong tubig dito sa ilog, ito galing yan sa mga pools doon sa taas. So yung pools kasi may entrance pa 50 pesos. Kaya ilog na lang. Yung kapo sa budget. Yan o. Marami kami. Kung tag 50-50 yan, wala na. Malaking gastos. Binili lang namin ang isda para ginawang baon. So ayun mga ka-life, dyan malapit na kami. Kung nakikita nyo yung kubo na yan, dyan kami mag-stay. Dyan kami maliligo. Nakikita nyo nung nakaraang video ko, dyan kami. Kaya ito, bumalik na naman kami ulit. Nung dati medyo konti lang kami, ngayon marami na talaga kami. Nakarating din. So mga ka-life, kakarating lang namin habang magluluto pa ito. Nagugutom na itong mga taong to, mga lasing to kagabi. Russell. Almusal. Kong.
Yan, para makapagluto na ng ulam. Wala pa kasi kaming umagahan, wala pang almusal. Oh, nami tinapa, nami miswa. Ay, miswa, sabaw. Yan yung mga lalaki doon, kumakain na. Nagugutom na. Dito na naman kayo maliligo. Ito pala yung baon namin. Bumili kami ng isda sa palengke. Saka at guso, seaweed. Kaya ito, miswa. Luluto kami ng sardinas with miswa. Ayan o. Ganda ng namin improvise. Pinilaw na isda. Lata naman mo lang. Wala, ako manggiana ko. So ngayon mga kalip, manguha ako ng dahon ng saging para lagyan dun sa kanin. Malapit na maluto yung kanin. Yan to. Ganda ng ko, takip ng sardinas. Takip ng sardinas na malakas. Dalawahin ko na. Ayan, nakakuha na tayo ng dahon ng saging. Malaki. Alright, ito. Kainan na. Sini ya. Ano na? Oh. Oh, okay. Di ka na, babe. Ano? Nasa gilid lang ng ilog. Oh, lagi, kaon sa dali. Oh, kain. Tangi kog miswa kasi. Asay gusto mo ha? Gusto ni ba? Nama Kinilaw. Kaon Nihaw. kaon sa dula. Oh, kain. Oy. Ah. Ano to? Ang sa init. Patug na. Lag mismo. Luto ng kanaw na Oh, dagang ito. Maring, dagang ito baka pala bagay. Awas man. Init. Wanak mo dinak. Ah, be. Ayan, may kanin pa. Chicken bats. Ito talaga, kainan na. Baik, sana kayo maluto dyan. Ay, patla kami rin. Man. Gamit mo ng sentong lupik pagmahan. Tama na dong. Kaya basin di mahal to. Tama nga. Ah, tama na. Sige. Init po kayo. Plato po. Init kayo. Parang dinaanan ng bagyo. Nagdaang dahon dito. Maganda ako nila para sa buwan baka. Naon-daan lang. Yan, pagkatapos kumain, maliligo na. Yan o. Dari ba? Ito sa baba, medyo may malalim kasi dito. Doon sa taas, pang bata. Malalim dito. Ay. Okay, mga bata dito kundi mga bata ka na. Ayaw dari na. Ayaw dari. Lalong dito. Hindi, bato. Ayaw ya. Ano dito ko? Lalo mo yun. Lalim na dito ng gitna. Lalo, pilit-pilit to. Kaya ba? Atras. Hindi ba sumida? Atras.
yang tarik ya? Nah, tidak. Tidak. Atras. Nah, alah. Layo na. Ya, magkatay kami ng manok pang-ulam. Kain na naman ulit mamaya. Native na manok. Sabaw na naman to. Hinihiwa na yung manok namin. Kinauboy style to. Oh, Walang kukurap. walang kukurap. Walay tadtaran. Daya lang po ba? Palit ka po ng kamot. Yeah. Sus, ayan na yung manok namin. Diyan na yung manok, oh, kumukulo-kulo na. Okay kayo pa rin, ah? Huh? Yan, dahon sa sili. Luya. Wala na. Kunyara ng dahon. Malata na. Uy, ambak pa. Oh, tay! Wag maging maintimano. Ano to? Tikupon yun na. Gapon. Apet? Apsong gina mo. Gaanan ko dito. Apet kita na tikwang apet. Yan sa mga. Oh. Manok eh. Terus magbayabo na. Wala lagi. Goodbye kita. Baka yun ako subang mo Japon. Naluto na yung manok namin. Grabe, oh. Oh, kaya na naman. Dili, butang to. Dapat diri butang mo. Di pa sa butang dito. Bay, nyara. Yabo na pe. Ngana. Ang binaluto mo mi be. Kaya itong bahugan ni. Amang atay pre. Atay. Ang unod ba? Dali. Amin sa telbos. Ano ni? Hindi, hindi. Alikan. Wa, sabaw ra ka. Ha? Wala, atay. Tangi kunod Ako lang kuan ma. Kinae? Kinae. Na. Pati lamia sabaw. Sabaw, nga sabaw be. Ang ganda ng ano ko. Pre. Pre. Ini tayo. Pre. Ah, nagtulo-tulo. Wala ato na apil. Baso na lang. Gato lang baso sa puro. Gasuk-suk magbaso nun sa. Di mo manggi-apil og kuan. Wala mo bilang ito sa mata. Nak. Dami pang kanin, no? Ito mga ka-life, banlaw na lang to. Alas 4 na ng hapon. Maya-maya, uuwi na kami. Tislaw, naliligo. Sinusulit yung pagpunta nila dito. Alas 4 na ng hapon. Pumunta kami dito, mga alas 9 pa ata yun sa umaga. Sulit na sulit yung ligo. Lalo na yung mga bata, nag-i-enjoy yung mga bata. Ano? Kumusta yung ligo? Okay kayo? Daming sirok kasama namin. Kumusta yung ligo, pre? Okay lang, masaya rin. Masaya. Ikaw, Gen, masaya? Naagi maligi na rin.
Gutom na rin. Uwi na. Uwi na mga sigmi. Okay kayo. Okay kayo. Parodi, uwi na. Kamang style. Oh, kumusta yung ligo? Okay ra, enjoy. Enjoy, kahit hindi marunong lumangoy. Okay kayo. Okay kayo. Lamig ah. La. Mabalik ba? Oh, hala. Hapit yun. Muntik pa nahulog. Ambak. Dapat-dapalan naguguloy. So ngayon mga ka-life, hanggang dito na lang itong video natin. Sana nag-enjoy kayo, nag-enjoy kami sobra. Ganito sa bukid, simpleng ano lang sa ilog. Simpleng banding sa ilog talaga, masaya na. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga nanood. Ingat po kayo. Bye bye.